Ayan. Tayo ngayon sa CSI Manawag. Napakaliwalas ng mall. Walang traffic. Dito na kayo mag-grocery. CSI Manawag. Iwang pa ng parking. Parkingan dito. Walang hassle. Sa loob. Yan ang layo ng CR. Yan ba yung CR? Thank you. Oo. Huwag ng parking ano. Mayroon parang annex. Dino kapay nga eh. Luwang ng parking ano. Oh. Walang hassle. Ba't ka palalayo? Alright, pasok tayo sa loob. Let's go. Grocery. Paano na ang red onion? Na, minan. Ay, sarap pumunta dito bumili. How are you, Zion? Tabunan ka na dyan. Maganda rito, kukunti tao.